tono. Isa na naman pong spokes upgrade. Phoenix Street 26 sir. Bagong bago. Spokes upgrade, gawin kulay blue, stainless. Bike check. Brand new po yan. Upgrade na weight. Shimming 7 speed. Yan, titirahin na ni Kapukpok. Kapukpok, malungkot. Hindi nakagawa ng tigas ng abi niya eh. Kaya malungkot. Yan, titirahin yan. Baklasin na. Op, sinisinamula na po ni Kapukpok. Nabaklas na. Puro nga lang nakadikit sa frame. Tayo nahirap na hirap. Oo, puro nakadikit sa frame yan. Hindi na lang pagbabaklas. Bili ng camera, di habon. Tanggal na ang likod. Ayan na po. Kung magdikit ko yung kuya. Op, mga katono, sunod po si Kapukpok. At gagawa na naman po ng kalagim-lagim para sa inyo. Ah! Ang sakit nun! Tangina, ano mas masakit? Yung pinutol o iniwan? Ako, pinutuloy na yan. Ah, yung bang mas masakit? Puta. Kaya itong taga-putol natin eh, mga Kapukpok. Sa dami ng ginagawa niya, pwede nyo suggest, comment kung anong tatawag natin sa kanya. Wala na kayo. Pero baka palitan natin yung pangalan na yun, Kapixie. Mahilig sa Pixie yan eh. Pinutuloy na ako nagtutuloy. Makita lang. Tanggal. Oras na ng paghugot. Wala ba may hugot dyan? Wala na. Puro rice lang inugot natin eh. Oops! Nalaglag! Parang puso mo lang, nalaglag sa kanya. Pinulot. Dapat di ba ang nalaglag, di na pinapulot? Kasi madumi na. Yeah! Kasi madumi na. Ito lang ay makapulot na ano, ng bike mech na mahilig umugot. Ito po ang ipapalit natin. Saturn stainless box, kulay blue. Yan mga katono. Lalagay natin dyan. Ito dito sa amin, itong malakas eh. Puro box upgrade. Magaling kasi nag-a-align. Wow! Kapal! Galing daw. Ito ang aming matinding pamputol. Ayan na po, sinisimula na. Pagsaksak isa-isa. Saksak niyan po, isa-litan lang. Kung kayo ay babaero, ganyan dan, salitan lang. Huwag yung sabay-sabay. Mahirap yung ganun. Tama. Di ba? Tamang tama yan. Kapupok. Mahirap yung papagsabay-sabay niya. Dapat salitan lang. Para hindi masakit. Pang umaga. Tsaka Wow. pang gabi. Wow! NWF! Yeah. Talaga. Mga pangit. Ito natin nalagay yan sa Phoenix. Kuya. Taga saan ka? Nagabagong po. Ah! Kala ko sa puso niya eh. Sakit na. Iwan muna natin siya. Doon tayo kayo na. Ito mga to, no? Nasaksak niya. May ka-only, upgrade. Rayos. Ito naman ako yung naline ko. Tapos si ka-manager, ito. Tanungin natin.
Asan ka na? Lakad na pabalik. Saan ka babalik? Saan ka babalik? Yan, papunta na dyan. Saan dyan? Noon. Saan? Bawal magsalita ng pangalan tapos tinatanong mo kung saan pupunta. Akala ko pabalik ka na sa puso ko eh. Nawala, nasira ang putang na. Hindi narinig. Ito, gawin na natin. Puro kalokohan eh. Play na natin to. Habang sinasaksak niya yung isa. Ayos. Pila ka, pakita mo yung isa ka mo. Ito. Kita nyo yan? Patikim lang yan. Si ka-manager. Walang ginawa kundi mag-radyo. Trabaho na ulit. Isang matinding alignment. Diretso na yan. Diretso. Huwag mahiya. Diyan. Update. Isa. Sorry. Diretso ulit lang. I-align na lang. Ayos na. Ito na po ang finished product ng Phoenix. Upgrade blue. Ayun na black. Ayun na siya. Phoenix. Deep. Let's get it.